kung saan marami kang matututunan. Ang gagawin natin ngayon ay putsero. So, ito yung ingredients sa puding: patatas, beans, carrots, pechay bagyo, ketchup, tomato sauce, asin, bawang, sibuyas, paminta, at lara. So, ito yung ating gagamitin. So, baboy ulit tayo. First step, ilalaga natin ang baboy. So, ilalaga natin hanggang lumambot. Takpan muna natin para mas mabilis. Okay. So, ngayon, iprito na natin yung saging. Hintayin natin hanggang sa maging golden. Okay, tingnan natin kung malambot na ang ating baboy. So, pwede na siya natin gayatin. So, kita nyo, mainit na yung ating kawan hanggang sa pumula ang ating baboy. So, tapos na natin iprito ang ating baboy. Ngayon, magigisa na tayo. So, magigisa na po tayo. Hanggang sa bumangaw yung bawang, ayun, sibuyas. Ilalagay na natin yung bawang. So, ilalagay na natin ang ating karni. At lalagyan nga po pala natin ng asukal. Lalagyan natin ng tomato sauce. Lagyan po natin ito ng tubig. Yan. At ilalagay na natin ang ating lara. Asin. Paminta. So, ilalagay na ang ating beans, patatas, at carrots. Last natin ilalagay ang pechay pag malambot na ang mga ito. Hintayin lang natin a few minutes. At lalambot din yan. Okay. Ilagay na natin yung pechay kasi medyo nang maluto yung ating mga gulay. Yan. Haluin ulit natin siya. Perfect. Yan. Okay. Ang putsero ay best kasi may ulam ka na, may gulay ka pa. Yan. So, takpan ulit natin siya. Tapos, hintayin na lang ulit natin siya maging malambot. So, i-check na natin kung okay na. Yan. So, malambot na yun yung ating pechay. Lalagay na natin ang ating saging. Yan. And then, haluin natin. Haluin. So, lalagay natin ng cornstarch para lumapot yung ating mga isang kutsara lang. Tapos, haluin na natin. Yan. Tapos, pakuluin natin maya-maya.
pwede na nating patayin ang ating butcher.